Hello guys! For today's video ay mag-unbox tayo ng dalawang items na nabili ko from noon.com. Ito ay lapel and ang isa naman ay yung Yunteng Tripod. Okay, so buksan na natin. Uunahin natin itong lapel. Kasi ang gusto kong bilhin, I wanted to buy yung Boya microphone kasi maganda daw yung quality nun. So nakita ko kasi ito naka-sale siya. So naisipan ko, why not give a try, diba? E kung maganda naman yung quality nito, ba't bibili pa lang mahal, diba? Okay. So nabili ko to siya sa 5.90 dirhams lang yata. Ano to? Made in China. Tapos a few moments later. okay guys, so ito na yung mic natin. Hello. Hello. Ginagawa mo. Okay, ilalagay na lang muna natin dito. So may clip siya. Alam niya ay Lavalier microphone. Superb sound for audio and video recording. So ito yung Yunteng Tripod camera natin. Ay, tripod camera. What? Tripod holder. Tama ba? Tama ba sinasabi ko yun? Pero nakabukas na siya, guys. Siguro, chinek nila to doon sa noon.com, sa office nila. Kasi okay, so tatry natin yung camera natin dito. Kasi I am using my phone. But anyway guys, yung unboxing ko nito, ilalagay ko dito sa link. Ito yung Go Smart. Go Smart lang ito guys. Mura lang to, it's affordable na action camera. So, lalagay ko yung link dito kung gusto nyo makita yung unboxing ko. So, okay? So, tripod, Yunteng camera, mobile phone holder. O parang ganun yung sasabihin ko. Basta yun na yun. So, ito na guys. So, okay na siya. Ay, anyway, may Bluetooth pala siya. Hindi ko pala sabi. May Bluetooth siya guys. Ayan. Yan yung Bluetooth niya. So, ayun, nag-blue. So, pag nag-blue na siya, preparing mode na siya. So, i-connect na natin siya sa ating mobile phones. And, yeah. So, ayun. Yun nga, ito na yung Yunteng tripod camera. Tripod, mobile, and camera holder natin. So, ayun na guys. So, ito na siya guys. Okay naman, di ba? Sa halagang 30 dirhams. It's like, siguro mga 400, I think, kung sa peso. Basta mga something or 390 or 300. Basta, almost 400, parang ganun. Hindi, pasulit naman siya, guys. It's aluminum. Hindi pa kayo na siya. So, guys, this is now our unboxing. And, yeah, please don't forget to hit like and share and subscribe to my channel. And i-click nyo na rin yung bell button para mag-notify kayo if ever I have a new uploaded videos. And, yeah, thanks for watching, guys. See you in my next video. Bye!